Buhay sari-sari. Ay na. Manalap na naman. Saan ang place mo? Ha? Saan? Diyan? Ay, hindi mo na. Hello, Maymay. Dahil pa man, madali na. Isa niyo, nagdi. Asan ba? Pinsan si Agam niya rin si Ate. Hello. Okay, Joseph. Hi, sa Teum po. Nasa taas. Ito? Teum po. Kumusta? Takot ka magarinig na Yung gayo ka? Kumusta? Alam mo yan. Ayos mong baga gararay. Garang harayo na maraw garing. Iyo. Ganda na pa dito sa diyan. Iyo, ito. Ano ba si Noela? Nakuha may service. I'm Jen from Naga. Alright. Maugma kaya lang mainit sinahon sa luwas ka na ito. Ay, masuwag yan. Halit sa Naga. Grabe. Magabag sa mayano. Naugmi na ng iriga. Hindi minaarap ko siya kami. Paano minawala, minatuko. Paano excited mapakahiling ni kang lugar. Magayon. So, dibuhan na atinan me. Kaya rin kami ang family friend. Family Vergara family. Ngayon, may pasyon ito sa atin na namin ibu. Proud parents din sa mga proud parents din dito sa sa Baguran, sa Madibu. Talagang pinag-gasa sa lindang maray ang sa lindang aki. Ito araw ko sa kuya, parent na ngayon ako, ina, proud parent pa na ako man ito. Yan lang. May akin akong motong nag-18 birthday, pero ba kung araw kayo nito bunda? Simple lang, pero lakman. Yeah. Yun ay. Hello. Di pa, busy pa nga. Busy pang maray, busy. Ano yung mga regalo pa? Pang giveaway. Ano siya, cater? Ipakita na doon, kamu nagluto? Mixer po. Ano di si mga ano mo? Ano di ang mga pamilya mo? Sa pamilya mo? Ini, tapit bisa. Ini. Ay po. Alam kong gabi ako. Pamangkin ni. Ayo po. Ay ka pong pamangkin. Ay ano, ay ka po si ina ni Ami ay po. First time ko po pong makadesign do. Si ano ka to kang nagtatrabaho baga do sa Andox, ganoon naman po. Doon yan sa ko nakikidago si ako. Ayo. Kaya nagana yan. Pwede man po ako mag-dyan sa luwas? Pwede po ako dyan? Gusto ko mahiling si Oregon mo. Oh, si Oregon mo pa. Ayaw na, kung may Oregon ka. Kasi tulo. Iyo po. Mahilig ka mo mag-ataman mo ng Oregon. Ano, di ka po nag-ano itong inahin? Di.
Tano? Pagkadala, ipabakal ni. Iyo. Patining amo. Mas madakot madali siya bagang ano. Marta tayo mo din tara mga irigan. Paano ang tara mo sa iriga? Ada ka po. Umari ka po. Abay pa po si mister mo. Ari po, sinahin po si mister mo. Ari po, iba po ako, pamidbid ko. Iba ako. Luman na. Amo po man winalatan ka na akin. Iyo po. Sabi ko nga, ito niya ako. Sabi ko sa mga pamisan may sa mga pisan. Kaya ako, pag may ahay ka mo, dalaga mga gastusan ka mo. Ako niya ako, laki-aki ka mo. Pero ano Sino ang nag-iinahin? Ayun. Patining sana. Pero maging maginahin ang urig. Kung maginahin ka, mas dikit ang puhunan mo kumpara mo sa patining. Mas dakulan din siya. Pero mas kabisado mo patining. Madali yung takula. Ayun. Adi, ano mo, ang style mo itong mga premix na o itong ano ka? Pag-urigan. Daiman, ano sa namin kami babakal ako mga piglets, tapos pag may tuturo ka kumula na. Ayun. And then, debutant mong iniyo? Pang-ayos si panganay mo yan? Ayun. Ay, sa mga sunod. Sanay ka sarap itong susaro. Mga magayroyan dyan. Mga babae? Babae? Ay, ala! Yung lang ini ang lalaki in English. Hi. Sa dito diyan sa. Gusto mo sabihin, ito pa lang? Iyo. Magagastos ang kakainin to. Magastos talaga. Kung araw kayo niyang ginibo mo sa imong panganay, malamang na ining surunod mo, dapat gibuan mo yan. Ay, ang pangdawa po dati. Magkabuo ng araw kayo. Kaya sa mga aki, kaya once na si ating ngayon ka nag-birthday, Gusto niya mag-swimming lang daan. sige, invite mo na lang kami kung saan na Next vlog. Ayun. Next vlog. Pero ang kagayon ng kang halimbawa may okasyon ka sa imo mismong araw, at least si actual na kang pamilya ay ang nagluluwas sa yan. Tangi ba kaya minsan baka na lang lumang ka na lang sa venue, taas pagkanan. Kasi sabi ko nga talaga gusto ko mabot kayo naman. Talagang sa idang araw. Ang expectation ko kaya pag sa loob kang residence mo, medyo mapagal ang alam mo ang chaos na imagine mo dapat nakapagbitig-bitig ka na tapos mahiling mo sa imong mga pamilya garo. Kaya sabi na si experience mga kampi pamilya namin sabi kang kung balik kasal kami sa venue sa reception. Ang lang doon sabi kan tiyo ni malamang yan nagtutok-tok ngayon ng ito bagang nagano ng mga sangkap. Hindi kami lang daw. Namimiss niya tagarog kayan. Kaya siguro pag ang aking mo ihinasal, mas lalo kang magagasusan. Halos parehas lang nga ng gusto. Ayun, sabi ko. Kaya nga isip mo, ano pa lang na, dibo? What if kung hindi siya ang kakasalon, siguro grabe expectation. Ang expectation mo kaya halat ka muna. Anong course ating kuha niya? Ano ba lang siya? Grade 12. Grade 12. Education. Don't education. Dahil usually kaya ang mga parent gusto nila kang education dahil sinabihan siya kang nanay niya, sinabihan siya kang mami niya. Kaya sinabihan mo. Minsan kaya baka mga parent kung dream ta dati na data na chip sino gusto mong pag-ibo. Gusto mo sabihin dream mong maging teacher. Dahil man, mas laro kaya mas dakula ang posibilidad makakuha ng trabaho ko sa gobyerno kapag teacher ka. Nagkukulang nga rin ng teacher ba? Sa bagay mas sa government kaya mas safe. Kaya kung mawalaw ka mong trabaho sa government ka magkakalaog. Ayun man. Pero mas okay naman natin sa business mo yan Habang mong pumanawan si Aki mo sa business na siya na mag-manage in the future. Siya gusto. Insan? Abo mong ipamahan sa akin yung business? Priority, yan ang pinakainit na tigil ka sa mga may. Lalo na ako, mag-good talaga sa business. Gusto ba yan? Ang empleyado, siguro sa promero sana experience. Pero ang dapat na sailing kung stable, negosyo talaga. Business. Paano ito sa gusto ba ni mismo education Education, okay man. Ako man marami man okay man. Lalo na kung yung man talagang passion ka
Pwede, ito na mga one contract. Ay, siyempre, may input ang si daddy, si papa. So, pwede ba? Kung gusto siya nagne-negosyo, kaya. Happy kita kaya. Palingan daw ko doon kay ano, bidon ko man daw si panugangon mong lalaki. Kasi si babae mo na, hiling ko na. Dahiling ko na si nanay mo. Eh na, pasyarang nga. Anong ta daw? Diba natin si Paderis, ano hapon mo kipa, papa? Sige, musta. Pag ama, babae. Musta mo na, diba nanda? Pwede si ama. Ayun na, naano ko na siya. Ay, sa'yo pa. Si ano mo, diba nanda? Arayo. Sain? Nagkukakatong ko din. Sain? Di pa katalong yung kukatong. Sain po? Ay, ama, naman. Sige na, halika ta. Diba nanda? Gusto ko mamidbid. Papasyaran mo si panugangan ka na eh. Sana, kanan. Si panugangan niya. Good afternoon po. Pinsan po. Like, share, comment, subscribe.